Peter, halika. Kumain ka muna kahit konti. Ayoko ate. Wala akong gana. Peter, kanina ka pa hindi kumakain. Nakauwi na lahat ng mga tao. Halika na, kahit isang subo lang. Ayoko nga sabi! Hanggat hindi bumabangon sina mama at papa dyan sa kabaong nila, hindi ako kakain. Peter, please. Huwag mo namang pahirapan ang sarili mo. Pati ako nahihirapan na rin. Ikaw? Nahihirapan? Parang hindi ka naman apektado. Parehong nawala sa atin sina mama at papa ng isang iglap. Tapos nagagawa mo pang kumain? Nagagawa mo pa rin maging normal? Peter, ayoko makipag-away sa'yo ngayon. Hindi porkit hindi ako umiiyak sa harap mo, ibig sabihin wala na akong pakialam. Alam mo kung bakit tingin mo normal ang lahat sa akin? Dahil alam kong ayaw ni na mama at papa na pinababayaan natin ang isa't isa. Simula nang mawala sila, tayo na lang ang magkakampi. Kung pareho tayong bibigay, sino pa mag-aalaga sa atin? Kaya kahit masakit, kahit parang gusto ko na ring sumigaw at umiyak buong araw, hindi ko ginagawa kasi kailangan kong tumayo. Para sa'yo. Para sa ating dalawa. Sorry ate. Hindi ko pa rin kasi matanggap eh. Parang panaginip lang lahat. Alam ko. Ako rin naman hindi ko matanggap. Masyado pang maaga para mawala sila sa atin. Ate, bakit nangyari sa atin to? Bakit sabay silang kinuha? Yan din ang tanong ko araw-araw. Pero may mga bagay na kahit anong gawin natin, walang sagot. Ang mahalaga, nandito pa tayo. Magkasama pa rin tayong dalawa. Ate, wag mo akong iiwan ha. Hinding-hindi kita iiwan. Pangako yan. Dear Love, ako si Ria. Nakababata kong kapatid si Peter. Pumanaw mga magulang namin dahil sa aksidente. Kaya magkasama naming hinaharap ang hamon ng buhay. Kahit wala ng mga magulang, tinuloy ko pa rin ang pag-aaral ko sa kolehiyo at si Peter naman sa high school. Totoo nga siguro ang sinasabi ng iba. Ang pagluluksa ay may iba't ibang mukha. Naging matigas ang ulo ni Peter. Madalas akong pinapatawag sa eskwelahan dahil nasasangkot siya sa kung ano-anong kalokohan. Pero bilang ate, kailangan ko siyang alalayan. Nung makagraduate ako, naghanap ako kagad ng trabaho. Lumuwas ako ng Maynila habang sumusuporta sa pag-aaral ni Peter sa probinsya. Hello ate? Hello, Peter. Ate, di kita marinig. Mahina ata signal. Teka, lipat pwesto ba mas may signal dito? Kumusta? Rinig mo na ako? Ayan ate, ako. Malinaw ako? Oo, malinaw na. Kumusta ka na? Ikaw hindi ka nag-update masyado sa akin. Alam mo naman na lagi akong nag-aalala sa'yo. Ayos lang naman ako dito, te. Napatawag ako kasi may napansin lang ako. Parang hindi ka na humihingi ng pera sa akin itong mga nakaraang buwan. May problema ba? Ate, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Ano yun? Hindi mo na kailangan magpadala ng pera sa akin. Ha? Bakit? Natanggap na ako sa trabaho. Naisip ko kasi, bakit pa ako mag-aaral kung kumikita naman ako ng pera? Maganda yung bigayan dito, ate. Trabaho? Hindi naman kita pinaghahanap ng trabaho. Pinag-aaral kita. Huwag ka sanang magagalit. Pero 3 buwan na akong hindi pumapasok, te. May trabaho na ako kaya di mo na kailangan magpakahirap dyan sa Maynila para sa akin. Ano? Peter, ano ka ba? Iba pa rin yung may diploma ka. Yan ang pinangarap ni na mama at papa para sa atin. Na pareho tayo makapagtapos. Sigurado naman ako na proud pa rin sila sa akin eh. Kasi kumikilos naman ako. Hindi ako umaasa sa iba. Pero hindi ganyan ang gusto nila para sa atin, Peter. Makinig ka naman. Hindi na ako bata. Kung di mo gusto yung ginagawa ko, bahala ka sa buhay mo. Peter! Hindi ko na kailangan ng tulong mo. Peter!
Matapos ang tawag na yon, matagal kaming di nag-usap ni Peter. Sinubukan ko siyang tawagan ng paulit-ulit pero hindi niya sinagot. Nagtanong ako sa mga kamag-anak at kaibigan namin. Umaasang magkakaroon ng balita tungkol sa kapatid ko pero wala. Nahirapan ako sa sitwasyon kasi di ako agad nakauwi ng probinsya dahil sa patong-patong na responsibilidad ko sa trabaho. Inabot din ng 1 buwan bago ako nagkaroon ng oras para bumisita sa amin. Pero bago ako makauwi, naunahan ako ng isang katok sa pinto ng tinutuluyan ko. Sino yan? Peter! Ate! Payakap nga! Peter! Kumusta ka na? Pambihira, akala ko kung ano na nangyari sa'yo. Bakit hindi ka nagpaparamdam sa akin? Pasok ka! Pasensya ka na, ate. Marami lang talagang pumapasok sa isip ko eh. Pinag-alala mo ko. Tingnan mo nga yung sarili mo, ang payat-payat mo na. Ano ba nangyayari sa'yo? Okay lang ako, ate. Huwag kang mag-alala. Teka, bakit may maleta dito sa sala mo? Pauwi sana ako sa atin. Dadalawin kita kasi nga hindi ka nagpaparamdam sa akin. Ay, sandali nga. Ikukuha mo na kita ng tubig. Wag na, ate. Salamat na lang. Okay pa naman ako eh. Sigurado ka? Oo, magsasabi ako pag nauuhaw ako. Okay. Ano ba nangyari sa'yo? Ang tagal mo nang iniwasan mga tawag ko, tapos bigla ka na lang susulpot dito nang walang pasabi. Sabi ko nga kanina, marami lang tumatakbo sa isip ko. Ikaw, ate, kumusta ka? Mukhang nakakaluwag ka na sa buhay ah. Ang ganda nitong tinitirahan mo. Maliit lang pero disente. At ang bango pa. Hindi lang para sa akin to. Ang bala ko sana pag-graduate mo, dito ka na rin titira. Pero Peter, mas gusto kong malaman kung anong nangyayari sa'yo. Ayaw mo na ba talagang mag-aral? Ayoko na, ate. Tingin ko huli na rin ang lahat eh. Pero sa totoo lang, nagsisisi nga ako. Dapat pala tsinaga ako na makatapos ng college. Sinabi ko naman kasi sa'yo, mas maganda yung may diploma ka. Kung gusto mong bumalik sa pag-aaral ngayon mismo, enroll kita. Hindi na, ate. Nakakahiya na rin eh. Isa pa, okay naman ako sa buhay ko ngayon. May trabaho na rin naman ako. Ano bang klaseng trabaho yan? Ay, sandali. May naisip pala ako. Paano kung dito ka na lang tumira kasama ko? Ibenta na lang natin yung bahay sa probinsya. Ayoko, ate. Simple lang yung bahay na yun pero alaala ni na mama at papa yun eh. At saka ayoko makigulo sa buhay mo rito. Kahit kailan, hindi ko naisip yan. Kapatid kita. Kung gusto mong doon pa rin tumira sa probinsya, sige. Pero please lang, Peter. Huwag mo namang basta putulin yung koneksyon mo sa akin. Pasensya ka na, ate. Marami lang talagang tumatakbo sa utak ko. Isa pa, busy ako sa bago kong trabaho. Hindi mo ako sinagot kanina. Ano bang klaseng trabaho yan? Buy and sell. Basta, Peter. Siguraduhin mo lang na legal yan, ha? Nakakabenta ka naman ba? Ate, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Pumunta talaga ako dito, una, para humingi ng tawad sa'yo. Pangalawa, baka pwede mo akong pahiramin ng pera. Oo naman! Magkano ba kailangan mo? 100K. Ang laki naman! Saan mo naman gagamitin ng ganong kalaking pera? Ipambabayad ko sana sa utang, ate. Matagal na kasi akong hindi nakakabayad eh. Ayoko magkaroon ng atraso dun sa taong inutangan ko. Malaki rin ang utang na loob ko sa kanya. Binigyan niya lang ako ng 1 linggo para makabayad. Dati ko pa gusto lumapit sa'yo pero nauunahan ako ng hiya at takot, ate. Kaya please, babayaran kita. Uhulugan ko na lang sa'yo kung sakali. Bakit naman umabot ng ganong kalaki yung utang mo? Hindi ko na alam ang gagawin ko, ate. Kaya kinapalan ko na mukha ko para lumapit sa'yo. Ayoko namang gumawa ng masama para lang makabayad dun sa tao. Yan ang wag na wag mong gagawin. Tutulungan kita. Pero baka pwede nating kausapin yung pinagkakautangan mo. Baka pumayag siyang hulugan natin. Sige, ate. Kinakabahan lang ako kasi pag di ako nakabayad, kukunin nila yung bahay natin sa probinsya eh. Sa muli naming pagkikita ni Peter, may dala siyang problema na naging problema ko na rin. Ginawa ko lahat, mabayaran lang yung utang niya. Pero hindi doon natapos ang problema.
Naging gawain na ni Peter ang tumakbo sa akin tuwing may nagagawa siyang gusot. At ako bilang ate, imbis na magalit, ginagawan ko na lang ng paraan ng lahat. Ayoko kasing may mangyari sa kanyang masama. Siya na lang ang natitira kong pamilya. Sino ba yan? Dis oras na ng gabi ah! Ate! Ate, ako to, si Peter! Peter? Anong ginagawa mo dito ng ganitong oras? Ate, pwede bang dito muna ako? Alika, pumasok ka. Wala ka man lang pasabi. Bigla ka na namang sumusulpot dito. Ate, nakapatay ako. Ano? Niloloko mo ba ako? Hindi magandang biro yan, Peter. Hindi ako nagbibiro, ate. Nagpang-abot kami nung isa sa mga pinagkakautangan ko. Mahabang kwento. May kinalaman to sa pagbebenta ng droga. Bihira naman, Peter. Ano pa itong pinasok mo? Ate, sana maintindihan mo. Binantaan nila ako. Pag di ako nagbayad, papatayin nila ako. Kaya inunahan ko lang sila. Peter, ano ba itong ginagawa mo? Sino pang nakakaalam nito? Yung best friend ko, andun siya nung napatay ko yung tao. Ngayon siya yung pinaghahanap, ate. Siya ang napagbintangan. Kaya nakatakas ako. Nababaliw ka na, Peter. Nakapatay ako, ate. Sinaksak ko yung tao ng paulit-ulit. Kesa ako yung mamatay. Inunahan ko na siya. Alam ko na humahanap lang siya ng tiyempo nun eh. Hindi niya alam na natunugan ko na yung balak niyang gawin. Nakatakas lang ako. Nakapagtago. Pero gabi-gabi ako binabangungot, ate. Gabi-gabing umuulit sa isip ko yung mga nangyari. Ate, nakapatay ako. Nakapatay ako. Diyos ko. Kaawaan mo kami. Ate, kailangan kita. Kailangan ko ang tulong mo. Nakikiusap ako sa'yo, ate. Ikaw na lang ang pamilya ko, ate, please. Ate, itago mo ko. Dear love, tumindig lahat ng balahibo ko sa katawan nung gabing yon. Nung pagkakataon na yon, para bang ibang tao yung kaharap ko. Awa ang unang umiral sa akin kasi hindi ko inaasahan na gano'n ang magiging kapalaran ni Peter. Meron din akong galit na naramdaman. Hindi sa kanya, kundi sa sarili ko. Nagkulang ba ako sa pagprotekta sa kapatid ko? Pero nangyari na ang nangyari. Hindi ko na maibabalik pa yon. Kaya kahit masakit, alam kong kailangan niyang pagbayaran ang ginawa niya. Ako mismo ang nagsuko sa kanya sa otoridad. Kinumbinsi ko siya na yun ang tamang gawin. Dapat niyang harapin at panagutan ng pagkakasala niya at huwag niyang taguan. Mahal ko ang kapatid ko, kaya ko yon ginawa. Hindi ko maaatim na hindi niya pagbayaran ang kanyang pagkakasala. Metro's #1 Love Radio. Basic!